Yan, it's time to car wash ang garong. Kailangan talaga natin yan. Yan, Oplan pintura tayo sa ating garong. Yearly natin ginagawa ito, pintura sa ating service para sa tubigan. Light blue. Okay, gentlemen, start your painting. Yan, okay na. Tingnan natin malinis ang garong. Okay, that's it. Hanggang sa muli. Bye-bye. Aquasha Water Filling Station.